Saan ta? Ha? Saan? Alam mo, tinda palang ulam eh. Wow! Ay hindi, parang may mamayang gabi. Marami akong bitbit. Okay, kang bitbit. Ay, itlog oh. Yun na lang. Silala. Girls daw tako. Marami akong dala. Ayun pala. Ayan pala, yung malaki na. Bili na. Sige, bili na. Yung mga isa lang. Pangalawa. Yan. Hindi na sa singkilta. Oo, ginamit mo lang. Yan na, itlog. Alam ko yung itlog. Ayun yung ano, meron ka na ba? Kompleto ko, girls daw tako. Madala na. Nagbili kami ito. Bilang mo. Pinakita sa bangka. Dito po. Rekan. 80 po. Ay, hindi. Naiiwag pa ako kung kasakay. Sino? Hindi lang. Ano binili mo? 45 kilo sa kanya. Wala. Sukat ba yung asukal mo? Alapan. Oo naman, girls daw na nakabutang mag-alala. 120. Ito na. Masasabi ko, hindi ako makapag-swimsuit pag inaw. Fire. Ay, dili pa yung upuan mo, mahal. $28 minutes na lang yung video nito. Ha? 28 minutes na lang. Tabi mo na para doon sa ano. Ito ang aming kwarto. Pintana. Salamin. Skatle yung dugyoters pa. Ako si Jezebel. Meron akong buntot. Mamaya lalangoy na ako. O, saka yung nawawalang bigas at itlog na nilaga. Yun na ngayon ng tikbalang. Ang munting kalan. Pata mo yung buong area. Parang ano, Puerto del Mar, Zambales. Puti nga lang yung buhangin. Mga 10 minutes na record lang. Huwag naman, 20 tira mo sa ano. O sige, ubusin ko lang yung 7 minutes. Kawai. Hi! Kami ba? Ito ang CR.
CR na bagong gawa. Yun, papunta doon sa labas. Pinakadaanan. Yun. Tayo sa dagat. Dagat. Ito ang tindahan. Sarado pag hindi summer. Naman ang dagat. Low tide niya yan eh. Low tide. Paglaga ka pala dyan eh. Kaya ang sabi ko sa'yo, bibili ko. Bibili na ako din dito. Para? Kaya mo yun yung kalan. Ay, pwede ko malutuan. Luto ka. Ha? Luto ka. Bye-bye. See you later sa Lokban. Oh my God. Sayang high tide. Kung low tide to, mas malaki yung lalakaran namin sand. Dahil ang malas talaga, hindi naman namin alam na dito. So, wala na lang kami. Ayan o. Kung low tide, sayang sa gabi yung low tide eh. Grabe. Oh my God. Oh my God. Resort, oh. Ito kami.
ang layo na namin. Sana ng short na. Kaya lang. Viliawat. Bago lang yan. Oo, Bilya Naneng. Yan yung may-ari ng MB Neneng. Yan, so, babay ka na si Fry. Ang konting tubig. Sana before kami umalis, lumiit. Kaya nga. Yan, para mapuntahan namin yung Bonsai Island. So, praying and hoping na before kami umalis dito, mapunta kamay na Jesus. Na makita namin yung isa sa magandang biyaya ni Lord. Nakakatawa kasi sobrang haba na shore niya. So sayang, hindi ko mapapakita. Anyways, okay lang yun. Thankful pa rin for everything.